Hello mga ka-J-Vlog! Welcome ulit sa panibagong video at sa video na to gusto kong i-share sa inyo yung first impressions ko sa bagong labas na Tecno Pova Neo. So tara mga ka-J-Vlog, check natin! So welcome ulit sa panibagong segment ng ating first impression sa mga smartphones. And reminder lang sa mga ibang viewers natin, hindi po to full review. Nagbibigay lang po ako ng first impression sa mga bagong labas sa smartphone. Yung mga specs nila, availability, and of course yung kanilang presyo. And I think makakatulong din to sa mga ibang consumers na nagde-decide bumili ng smartphone today. So yun nga ang topic natin for this video is yung Tecno Pova Neo. So yun, kung makikita nyo naman meron siyang Neo na name. Sa mga hindi nakakalam, pag Neo version, yan yung parang light version ng isang smartphone. So yan, umabol ngayon si Tecno ngayong patapusan 2021 at naglabas nga sila ng light version ng kanilang Pova series. Ang tanong, magkano nga ba itong smartphone na to? Meron siya official price dito sa Philippines sa 5,999 pesos or almost 6,000 pesos lang po siya. So swak na swak po ito sa inyong budget at meron siyang 4GB RAM at 64GB internal storage. Mabibili nyo po itong Tecno Pova Neo sa kanilang official store sa Lazada. So ayan siya. At sa mga interesado dito sa smartphone na to, ilalagay ko po yung link nito sa description. So sad to say, hindi ko po siya nakita sa Shopee, pero yun nga, good news, available naman siya sa Lazada. So si Tecno Pova ay merong dual rear camera. Yung main camera niya ay merong 13 megapixel at yung pangalawang camera niya is VGA AI lens. Meron siyang quad LED flash at capable siya ng Full HD 1080p video recording. Pagdating naman sa front camera, meron siyang 8 megapixel with dual LED flash. So yun naman yung magandang part dito sa smartphone na to dahil pati sa front camera niya mga ka-J-Vlog ay merong flash. Panigurado malaking tulong for low light condition. Sa screen si Tecno Pova Neo ay merong 6.8 inches IPS LCD display na merong resolution na HD+, 720 by 1640 pixels. At meron siyang old school na notch display. OS naman, out of the box, meron siyang Android 11. Sa chipset, meron siyang MediaTek Helio P22. Meron siyang octa-core CPU na merong clock speed na up to 1.8 GHz. At sa GPU, meron siyang PowerVR GE8320. Meron siyang 4GB RAM at 64GB internal storage at expandable pa ang kanyang storage via micro SD card. So good news naman yung port niya is USB Type-C na. Dalawang kanyang biometrics, face unlock at fingerprint scanner. 4G LTE version lang po itong smartphone na to. At pagdating sa battery, meron siyang 6,000 mAh non-removable battery with 18-watt fast charging. So yun mga ka-J-Vlog, nalaman nyo na yung presyo, availability, and yung specs netong si Tecno Pova Neo. Ngayon naman gusto kong i-share sa inyo yung first impressions ko dito sa smartphone na to based sa kanyang specifications. Number 1, of course, sa kanyang screen size. Maganda naman yung screen size kahit papaano netong smartphone na to dahil malaki siya sa kanyang price segment. Meron siyang 6.8 inches. So almost 7 inches na ang screen nito si Tecno Pova Neo. Na maganda yung screen size yan, of course, pag naglalaro kayo and pag nanonood ng movie. So sino ba naman ang ayaw manood ng movie sa isang malaking screen na smartphone, di ba? Number 2, sa kanyang resolution. So sa kanyang price segment na almost 6,000 pesos lang, reasonable pa rin naman kahit papaano yung HD+ 720p na resolution. Nakikita pa rin natin yan karamihan sa mga bagong labas na entry-level phones ngayong 2021. Pero nagle-level up na yung mga ibang entry-level phones na merong price segment na 7,000 pesos pataas dahil nagkakaroon na sila ng mas mataas na resolution na Full HD+ 1080p. So since HD+ 720p lang itong si Tecno Pova Neo, mas tipid po siya kumbaga sa battery. Number 3, sa chipset. So ito yung pinaka nalungkot na part ako dito sa smartphone na to dahil compared dun sa kanyang bigger brother yung Tecno Pova na merong mabangis sa chipset for gaming, dito naman sa Tecno Pova Neo, nilagyan nila ito ng outdated na chipset. So alam nyo naman yung reputation ni Tecno pagdating sa kanilang Pova series, di ba? Na okay yan pang gaming. Medyo nalungkot lang ako sa part dito sa Neo series nila dahil P series po ang nilagay nila na MediaTek chipset. Kasi sa kanyang presyo na almost 6,000 pesos, medyo hindi na po bagay yung chipset niya. Tapos medyo mababa rin yung clock speed niya, nasa 1.8 GHz. Kumbaga overall specs niya pagdating sa chipset and GPU, medyo outdated na po siya
mga ka-J-Vlog. Pero don't get me wrong, makakalaro rin naman kayo kahit papaano dito sa Tecno Pova Neo. Pero mga piling games lang and definitely sa mababang settings. Kasi syempre, na-try ko na rin yung MediaTek Helio P22 sa mga ibang smartphones. So dahil sa specs ng kanyang chipset, I think hindi po naka-design itong si Tecno Pova Neo for gaming. Number 4 sa RAM at internal storage. Mataas din naman yung ma-offer ni Tecno Pova Neo na sa 4GB RAM at 64GB internal storage. So nakakatuwa lang isipin na hindi po nila to nilagyan ng 32GB na internal storage. Kasi yung mga ibang smartphone brand, lalo na pag nagko-cost cutting silang, ang unang nilang nire-reduce is yung storage. So buti na lang dito sa Tecno Pova Neo, binigyan nila ng justice yung storage na itong smartphone na to, nababagay din sa 2022. Kasi let's be honest, mababa na talagang 32GB ngayon. Number 5 sa camera, meron siyang dual camera pero nalungkot lang ako sa pangalawang camera niya, which is VGA AI lens. So, sa tingin ko hindi siya ganun ka-helpful sa mga ibang consumers. So, sana nilagyan nila to ng ultra-wide or macro lens para naman mas magamit pa ng mga consumers nila. Number 6 sa battery. So, nakakatuwa rin naman yung battery capacity na itong smartphone na to dahil napakataas po mga ka-J-Vlog. Dahil meron siyang 6,000 mAh na battery. Kaya asahan nyo na matagal din malowbat itong smartphone na to. Pinaka-last, of course, sa kanyang presyo. Budget-friendly lang itong si Tecno Pova Neo. Paniguradong maraming magkaka-interest dito sa smartphone na to kasi abot kayang halaga lang siya. And alam nyo naman sa situation natin ngayon, marami talagang consumers. Ang una rin nilang tinitignan sa pagbili ng smartphone is of course yung presyo para makatipid sila. Yung iba naman kasi hindi nila tinitignan yung chipset ng smartphone. Basta mataas yung RAM at internal storage tapos very affordable lang, magugustuhan din nila yan. Pero syempre may iba rin mga consumers na medyo picky pagdating sa mga specification ng smartphone kasi ginagamit nila yan for gaming. Kaya hati-hati talaga ang opinion dito sa Tecno Pova Neo. So yun lang mga ka-J-Vlog yung first impressions ko dito sa bagong labas na entry-level phone ni Tecno, ang Tecno Pova Neo. So yun nga, kung nasa gaming side kayo, definitely hindi para sa inyo tong smartphone na to. Kung ako tatanungin, medyo nabitin din ako pagdating sa specification nitong smartphone na to. Pero bumawi naman si Tecno sa mga ibang side tulad na lang ng meron siya malaking screen size, malaki ang battery capacity, and of course, reasonable ang RAM at internal storage na sa kanyang presyo. So kung casual lang naman ang ginagawa nyo sa smartphone at very light lang naman yung mga games na nilalaro nyo, pwede rin naman sa inyo tong si Tecno Pova Neo. At sana ma-unbox and ma-review rin natin yung smartphone na yan dito sa ating YouTube channel para ma-explore pa natin lalo yung si Tecno Pova Neo. At kung interesado nga po kayo sa Tecno Pova Neo, ayan mga ka-J-Vlog, ilalagay ko po yung link niyan sa description.